Sports car, baby. Burag taos makintiil. Burag di man ni pwede pang Pinoy, kimugbo mo tagtiil. Sa santiyan niya, oh. Got kaya mo may nagala. Burag mo buto mga higala. Mga kauban na mo diha. Again, brother, congratulations again. Daghang salamat sa Sabroso Chocolate. Thank you. And mo ni siya ang among vlog. This is our vlog. Katong nag-pictorial me para sa among billboard sa Blue Energy. Sa among photographer diya nga si Arman Alsaldo. Shout out sa imo da. O ganian na ang among video. Again, brother, congratulations to you. O at tangi ang among mga vlog together ni Lito Inglesero. Lagin mo. Dami may mali. Oh, grabe yan. Bi? Nihabis na ba, Bi? Yes. Lingkurin daw, Bi, kung angayan ba ka, Bi? Lingkurin daw, Bi, kung angayan ba ka, Bi? Ha? SS? Guys, this is my new car. Okay. This is my new car. Ako lagi, baligyan lagi na ako kung taxi at tinod anay na. O muna na akong gipuli. Ang pangutana di. Kung di ba na musang yung imong tiyan sa Manubila? Sige daw, lingkore. Sige, you open it? Yeah. Okay. No, Careful. Up. Okay, sit down. Okay, up, ang tiyan. O, maulang. Oops. Okay. Very nice. So very safe for my girlfriend. Okay, okay, Brad. Okay. Angayan ba kabi? Wow. Pagkapisoy na galaw. Nice. Saan ba tanaw sa amin? Saan? Pwede ka ni Brad sa kagayan nga ni Brad. Nga walay atok, Brad. Pwede. Ha? Init kayo. Ha? Init kayo. Dito lang sa mabugnang lugar. Gabi na mo gawas. Okay, so muna yung mong sakit ipeg na. Siyempre, ang gwapa nga marketing na mo ba yung gala? Masay peg galing na to, anin? Say peg na to, anin? Di pa ba pwede ipakita ang peg na to, anin? Pag ano, pag puhon, pag grandro. Pag grandro, okay. Launch na nato ini. Okay, so, sikreto sana kung say peg na mo, ha? Ready na, brother? Hindi na kailangan ng pantalong, kay upper naman po yung kailangan. Okay. Napadudungog naman mi sa manager diri nga. Ang chismis lami ang kape. Ayun, naigo po din siya, naninood po din siya. Gibutan siya nini. May nakalami din. Ayun. Alamig. Ambrod kopi eh, nasukaran. Sayang kayong pag... Woo! Perfect. Sige na. O, larga. Sabi, larga na. So, ako'y naglingkod diri. Pagkahanap islitono na niya eh. Yan, morning manubela. Morning plus minus. Sports car, baby. Burag taos makintiil. Burag di man ni pwede pang Pinoy, kimugbo mo tagtiil. Pero sa santiyan niya, oh. Got kaya mo may nagala. Burag mo buto mga higala. Adong type shot na po, adong last na po ibuhat tayo. Okay, ready?
Karga na mo to. Kita sa liyog eh. Nalagyo. Again ba ya? Change na po. Pero panikamot na pagkawas kita balik eh. Medyo gusto man. Nakadaog pinilito! Yay! Ito may bird, gawas na may bird. Ano ka na may lead, gamay lead. Ay, musable. Ada dulu. Please, hindi mo lawan to. Nah. Tapon, yang kanina pa mo ilaw, iwas. Nakakarnap me! Dirahin lang yung dirahan. Dirahin lang yung dirahan. Karoon ang tatlo. Karnap! Yeah, man! Okay. Right. Good. Ipa-frame na to niya. Butang na rin bala.